Lahat po tayo may pagkakataong magbago. Habang may buhay, kung tayo naman po ay nakagawa ng pagkakamali sa nakalipas na panahon, pwede po nating ituwid 'yan at magbago. At hindi po porket ginawa ng isang tao ang mali, ay hindi na po ito magiging senyales na siya po ay gagawa ng tama sa hinaharap. Alam po ninyo ang kasabihan na everybody deserves a second chance, lahat po 'yan applicable sa ating mga tao hangga't nabubuhay po tayo, pwede po tayong magbago. One time in our lifetime, talagang nakagawa po tayo ng pagkakamali at 'yung pagkakamali na 'yan dapat mag-serve as lesson sa atin. Pero hindi po pe pwedeng 'yung pagkakamali na 'yan ay hahatakin natin ng isang tao sa kasalukuyan para lamang sa mga interes na isinusulong po natin partikular sa politika. Ang tinutukoy ko po ngayon ay ang pinagdaanan sa buhay nitong si Maricel Soriano. Para sa akin, hindi po makatwiran na ka rin ang kanyang pangalan sa isang public hearing na ang nilalayon lamang ay politikahin ang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Si Maricel Soriano, ito po ay respetado sa larangan po ng showbiz industry. Meron pong titulong Diamond Star at isa po ay isa ring ina, anak, kapatid at higit sa lahat isang babae na dapat nire-respeto ng lahat ng mga Pilipino. Kung hindi man karespe sa iba, eh dapat yung mga bagay na maaaring humila sa kanya pababa, hindi nyo dapat ginagawa. At yan ang nakikita natin ngayon sa kaparaanan ng paghihir sa Senado nitong si Senator Ronald De La Rosa. Ngayon, puntahan muna natin ang mga news account kung saan ang pangalang Maricel Soriano ay nadrag po sa kahihiyan sa harapan po ng publiko. Una, ito po ay nangyari panahon po ni Duterte pero hindi po ito si Maricel Soriano. Ang balita ay March 27, 2018. Maricel Soriano namesake, nab for drugs. Kapangalan lamang sa madaling salita. Okay? Ayon po dito sa maikling balita na isinirfo ni Sir Benji Contreras Chief Superintendent Guillermo Ilyasar, QCPD Director then, said a concerned citizen tip off the police of the presence of Soriano, 37 along with her two companions, blah, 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 blah. Pero ito po ay hindi si Maricel Soriano. Kaya may mga sapantahan na baka dito daw po humugot ng pagiging kwentong kutsero itong napakasinungaling na si Jonathan Morales na natanggal sa serbisyo dahil po sa kasinungalingan grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of the service. Ito naman ngayon yung nakalap po natin na impormasyon sa internet at ito'y nagkoconside sa panahon na ginamit nitong si Morales na si Pangulong Bongbong Marcos with Maricel Soriano ay nakita daw ng kanyang confidential informant na gumagamit po ng illegal na droga sa isang unit ng condominium dyan po sa Makati City. Nakakatawa yung kwento, di ba? Eh parang tingin ko dito po yun kumukuha ng pinaguhugutan ng katotohanan na ay, ng kasinungalingan na sinasabi niya eh. Alam po ninyo, dito po sa balita na ito way back noong uh, 2011 at 2012. Eh basahin ko po ang balita ah. Una, July 7, 2011. Nagtatago, Maricel Soriano inisnab ang investigasyon sa pambubugbog o inisnab ni Maricel Soriano ang pagdinig kahapon sa kanilang barangay sa reklamo ng mga kasambahay ng umano'y pambubugbog noong nakarang linggo sa condominium unit nito sa Makati City. May ilang oras na nagintay ang mga miyembro ng lupo ng barangay, Poblasyon District 1 sa Naturang Lungsod hanggang alas 5 ng hapon pero hindi sumipot si Soriano at maging kinatawan nito. Bla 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 bla. O bakit pa ba nangyari yan? na hindi sumipot si Maricel Soriano. Basahin po natin yung kasagutan niya. Pero prior to that, eh, sa balita din na binasa natin, itong mga katulong na ito ay si Maricel Soriano na gumagamit po ng ilegal na droga. Basahin ko po yung naka-highlight. Inakusahan naman ni Asuhedo ang aktres ng paggamit umano ng ilegal na droga na maaaring sanhi ng kakaibang ugali nito dahil palagi umano silang sinisigawan at minumura ng Diamond Star. O nangyari po ito 2011 ha. Tapos yung balita na sumunod po na nakalap natin dito ay November 11, 2012. Si Marcel ay nagsalita na sa ginawa ng mga katulong. O pero puntahan nga din natin kung ano ba yung nauna rito. March 20, 2012 muna. O ito ha, nagkaayos na yung dalawang party. Maricel Soriano at dating mga kasambahay, nagkaayos na. Nagkaayos na si Maricel Soriano at dalawa nitong kasambahay na nag-akusa sa aktres ng pang-aabuso noong nakaraang taon. Sa Chica Minute ng GMA News, 24 oras nitong Martes, sinabing matapos sa mapayapang pag-uusap ang sigalot ni Maricel sa kanyang mga dating kasambahay na sina May Cachuela at Camille Asohedo Si Asohedo yung nag-akusa sa kanya ng paggamit ng ilegal na droga di umano ha? Unang pumutok ang umano'y pananakit at hindi pagpapasahod ni Maricel sa dalawang kasambahay noong Hulyo 2011. Umabot sa piskalya ang usapin matapos hindi maresolba sa barangay ang problema. Sinabi sa ulat ng Chika Minute na nagkasundo na ang magkabilang partido na tapusin na lamang sa mapayapang paraan ang mangyaring hidwaan na umano'y bunga ng bugso ng kanilang damdamin. Una rito, Inireklamo ng dalawa ang tinaguriang Diamond Star ng kasong grave threat, unjust vexation, slander, oral defamation at physical injuries. Sa isa namang ulat ng October 2011, lumitaw na bagaman inamin umano ni Maricel na nagsalita at napagsalitaan niya ang mga kasambahay, itinanggi niya na sinaktan niya ang mga ito. At yung pinaka latest diyan sa balita na yan, syempre, noong nagsalita na siya tungkol nga po sa pangyayari na yan. Oh, November 11, 2012 po ito. Ito po ay lagpas na doon sa sinasabing kasinungalingan nitong si Jonathan Morales. Kasi kung titingnan po ninyo, yung peking dokumento na ipinapakita niya sa harapan ng publiko ay dated March 2012. Ano ang sinabi po dito ni Maricel Soriano? Inamin ni Diamond Star Maricel Soriano na dumaan siya sa ilang stages ng depression kaya siya nagpasyang magpahinga muna sa showbiz. Time out nga kung tawagin ni Maria ang kanyang pagpapahinga dahil masyado siyang naguluhan at napagod sa mga sunod-sunod na pangyayari sa buhay niya. Nagsimula raw ang lahat noong sumakabilang buhay ang kanyang inang si Linda Soriano noong 2009. Halos na walang daw ng gana ang aktres na magtrabaho dahil nawala nga ang pinakamamahal niyang ina na sumusuporta sa kanya noong bata pa lang siya sa showbiz. Sumunod ay ang pagkakaroon niya ng broken heart hindi naman ilinaw ni Maria kung sino ang naging sanhi nang nakuha niyang lamat sa kanyang puso. Nakadagdag daw iyon sa kanyang pagiging malungkot at pagkawalang gana na magtrabaho. Kasama rin sa pagiging depressed ni Maria ay ang ma-involve sa isang kaso na may kinalaman sa kanyang mga kasambahay. Yun daw ang naging matinding issue sa kanya kaya nagtago muna siya hanggang hindi naaayos ang lahat. Ngayon ay tapos na ang mga bagyo sa kanyang buhay Atanda na siyang magtrabaho muli at bla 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 bla. Oh. Ngayon, itong si Ronald de la Rosa, dahil sa kasinungalingan nitong si Jonathan Morales, ang isang taong nakapagbagong buhay, nakalagpas sa depresyon, hahatakin ninyo ngayon ang kanyang nakaraan sa harapan ng publiko, mga walang hiya kayo. Ikaw, Sen. Ronald de la Rosa, hindi mo po ba iniisip ang pagkakataong ito? Ngayon, may mga vlogger na nagko-content, sinasabing bayaran daw itong si Maria Maricel Soriano. Huwag tayong humusga. Hindi po natin alam ang katotohanan. Huwag niyong gamitin ang tao para lamang pagkakitaan sa harapan ng publiko. Hindi ko nga dapat itatopic ito eh. Pero napilitan ako dahil may nag-send sa atin ng ganong impormasyon. Kaya ngayon itutuwid po natin yung tama. Ayokong hatakin sa harapan ng publiko si Maricel Soriano. Wala akong pakialam sa pagiging artista niya at pagkatao. Pero ang punto dito, ramdam ko ang isang taong dumadanas ng depresyon dahil pinagdaanan ko yan. Di nyo ba nararamdaman yon Senator Bato de la Rosa? Ang isang taong dumadanas ng depresyon, nalagpasan niya tapos hahatakin mo ngayon? Inaabuso nyo ang inyong kapangyarihan diyan sa Senado. At tama dito si Atty. Claire na kung ako, sabi niya, si Maricel Soriano kukuha ako ng abogado at kwekwestiyonin ko sa Korte Suprema ang pagpapatawag na ginagawa mo kay Maricel Soriano. Panoorin ngayon natin ang napakagandang analysis dito nitong si Attorney Clear sa issue na ito ng hearing na mauulit pang muli sa May 7. Tapos kinahapunan, prayer rally, mura rally ng mga Duterte. Itong si Ronald De La Rosa, tahasan kong sasabihin, papit ito ng mga Duterte. Nagkaroon tayo ng isang senador na sunod-sunuran sa mga Duterte. Panoorin po ninyo ang vlog na ito mga tol. Mm, Totoo meron. So, ikaw, dinay mo na wala talaga. forward na natin. Ha? Forward na natin. Dito na tayo. So, sa so kaya sabi niya, sabi niya, no, ni, wala ito sa formis. Wala sa record. Sabi naman niya, wala pang formis-formis ng panahon ng 2012. Okay, okay. Sabi naman ni General Lazo, pero, lahat po ng compilations namin, lahat ng nangyari, nakakompile siya sa binders nila. May sinabi ang PDA, Sir, this is not in your promise. Sabi mo, uh, sa... kandaan natin ito, ha, mga tol. Huwag tayong boboto dito kay Senator Ronald De La Rosa. Tama na yung nabudol kayo noong 2019. Ako, di ko to binoto eh. <laughs> Kasi dati akong pulis. Alam ko, karakalan sa loob eh. Hindi ko yung binoto, to be honest with you. Ngayon, tuloy natin ang pakikinig dito. Yes, Your Honor. Sir, yung, yung formis po is a record of all the plans and operations that we conduct. Ito po ay hinahawakan. It is called the PIDEA Operational Reports and Monitoring Information System. So, ka, uh, kailan ito nag-start, itong system na ito? Anong year? 2014. So, yung kaso mo, ito, yung, yes, uh -huh. yung you know, 2012, wala pa pong ganyan noon. Pero yun in chairperson siya. Tapos yung resource person, sasabat ng ganun-ganun lamang. Ang tinatanong ng chairperson, si General Lasso, it's time for him to speak kung ano man yung dapat niyang sabihin. Tapos, ba, ba magbabatin in itong isang resource person. Nakala mo siya ang may control dyan sa committee. Anong meron? Senator Ronald de la Rosa. Eh, nung pulis pa po kami. Tapos kayo yung CPNP, ang tikas-tikas nyo sa amin. tim pagkakamali namin noon, tapon sa Mindanao. Naalala ko pa nung pinaharap ninyo ang mga pulis sa harapan ni Rodrigo Duterte. May pagganon-ganon ka pa sa harap sa kamera. Dinuduro-duro mo yung mga kapwa mo pulis. O bakit dito nawawala yung tikas mo? Sa harapan itong si Jonathan Morales, anong meron? opo, okay. ano, ano, hindi, hindi, ano yan eh, yung sinasabi lang for me, yung ano, wala, wala na ako dun eh. Yung okay. kung ano yan, niyan. Ah, your Honor. Yes sir. Right. Totoo, wala pong formis pa. Napaka-bastos. So, tinatanong si Director General Lasso. Siya ang nagsasalita. Tapos magbabat in ito ng walang paalam. Wala man lang ginagawang aksyon itong si dela Rosa. Magintay ka. Hindi ba lang sabihin na magintay kang i-recognize kita bago ka magsalita. Wala. Hayaan niya lang na magbat in, mag in itong si Jonathan Morales na napakasinungaling. 12. Kaya lang, meron po kaming data monitoring system of the National Operations Center. Dala po namin yung mga binders namin ngayon to prove to you that there is no such entries na sinasabi po niya. Kasama po namin. And by the way, sir, nandito na po yung apat na tumestigo or nag-execute. Senayda na Ron Quijano, hindi ko na kailangan ipaliwanag sa iyo. Sipain na kita. Ayoko na makipag-usap sa tanga. David, that's wala pong nangyaring ganun sa opisina nila. Na ito sir dapat yung yung chain of yung chain ng custody ng documents na yon from him to his team leader, from the team leader to at the time it was director uh, La Chica, then it reaches the DDGO. So ang daming pagpapasahan sir ng papel. Bakit nawawala? Eh talagang mawawala kasi wala naman talagang ganun dokumento kasi. So kayong sinasabi niyo sir na delikado kapag may naglilik na kanyan siguradong sigurado po uh, kami walang dokumentong ganito. Tama. Kaya walang PIDEA leaks. Nagtataka ako dito sa hearing na ito bakit pinaninindigan itong si Dela Rosa na mayroong PIDEA leaks. Ngayon, kung sa tingin mo, authentic ang mga documents na yan dahil sa puncher hole, heh, hindi yan ang galing sa PIDEA. So, wala doon. So doon pa na, Senator Bato, alam mong hindi na niya ma-prove. Di ba? Hindi niya ma-prove yung connection ng papel niya doon sa sa binders. Dapat mag-isip na si Senator Bato. Di ba? Kung hindi ka biased dyan, di ba? Dapat doon pa lang eh, mag-isip ka na, pulis ka naman dati pa eh. Mm -mm. Alam mo naman, kung papel-papel talaga tayo, hindi pwede tayo puro bibig. Di ba? If you want to be uh, a credible Daba. witness tama si Attorney Claire bilang dating pulis, CPNP pa man din po kayo, ngayon senador, ebidensya ang pinag-uusapan dito, hindi mere testimony. Alam na alam nyo po dapat yan, na ang pinakamahinang ebidensya ay testimonya. Kaya dapat corroborated ito ng iba pang mga ebidensya. Physical evidence, documentary evidence, other testimony of a person, bla bla bla. Pero dito maliwanag, grandstanding itong si Morales. Salita niya lang talaga ang pinangahawakan. Kaya nga sabi nitong si Director Lasso, eh, siya puro dada, salita lang. Kami may mga hawak na dokumento. Sabi niya pa, daladala nila yung binder. At kung ipa, gustong ipakita sa harapan ng committee, gagawin nila. Eh, binagbigyan mo bang ipakita, Senator Ronald De La Rosa? Hindi, di ba? Kasi sisipa iyon sa mga pahayag nitong si Jonathan Morales. Parang ang nangyayari dito, protected itong si Jonathan Morales nitong si Ronald De La Rose. And I remember, nung, sina, nung nakapanayam natin si Senator Trillanes, o dating Senator Trillanes, ang sabi niya, binigyan ng safe space nitong si Ronald De La Rosa ang tao na ito na si Jonathan Morales. Kasi bakit? Pero inyo, ang laya nakakapanira sa Pangulo ng Pilipinas nang wala siyang iintindihing kaso? Nakunang teting talaga. Hindi nang pwede bibig eh. Unless may iba ka pang witness na magpapatunay na ito, hinugot talaga yung papel, tinanggal. ba? Diba? So, yon. After that partner, di, tinanong siya. O ano ang nangyari after mong mag-interview? So, yun lang. Ikaw, in-insist mo na totoo talaga yung dalawang papel na yun. Yes, sir. Okay? Or no okay. Yes, or no So, After that, anong nangyari? Bakit uh, hanggang doon lang? Hindi nga po natuloy. Yung sinasabi po kanina ni Director General Lazo, no, na wala doon... May iwas siya palagi dito. Ito ang observation dyan ni Atty. Clare. Eh. Laging umiiwas sa tanong itong si Jonathan Morales. Ha? Huh? Tuloy natin ang pakikinig dito. Sa kanilang uh, ano, no, compilation, hindi nga po natuloy itong operation na ito. Hindi natuloy. I... Iba? Diba? Sabi niya, hindi na nga po natuloy. Kaya wala sa record. Di ba? Nakaka... So it means talagang wala sa record. Kasi hindi natuloy. Mm -mm. Hanggang doon ka lang sa pag-interview. O, oh, pag-interview mo ngayon, partner. Kasi dapat maraming tanong si Senator Bato kung talagang gusto niya ng katotohanan. Eh, ang problema, Atty. Claire, hindi po nagtatanong. Hinahayaan niya lang magsalita ayon sa kagustuhan itong si Jonathan Morales. Di ba? Alam po ninyo, yung pangyayari na yan, kahit sabihin natin na totoong merong confidential informant, hindi ibig sabihin totoo ang sinasabi ng confidential informant. Dapat alam niya yan. Ang daming mga pagkakataon nung ako'y pulis pa, o sabi nung isa dyan, bakit ka sambit ng sambit ng pulis ka dati? Eh, totoo naman. Ngayon hindi ko na kailangan ipaliwanag sa iyo. Maraming beses ko nang sinabi na ako'y dating pulis at ano dahilan bakit ako naalis sa pagkapulis. Pero nung ako'y pulis pa, kapag may mga lumalapit sa aming mga informant, depende yan sa informant, maraming uri ng informant, depende sa kanilang motivation at aalamin mo ngayon yung information nila kung totoo o hindi. Porkit sinabi nila, totoo na kagad dito kay Jonathan Morales, titik pa na kagad siya, yun ang pinagyayabang niya. Pwede ba yon? May betting process din na tinatawag sa pag ng information. Tapos ngayon, palalabasin nila by mere information lamang ng confidential informant, totoo na kagad, na si Pangulong Bongbong Marcos gumagamit ng illegal na droga. Yan ang gusto mong palabasin dito nitong si Jonathan Morales na binigyan ng platform nitong si Ronald De La Rosa sa kanyang committee hearing na ang proseso ay hindi po naaayon sa, regular na prosesong pinagdadaanan sa pagsasagawa ng committee hearing. Sabi ni Trillanes Jan, nung siya po ay senador pa at hanggang ngayon naman yan ang umiiral na proseso. Kapag ka magsasagawa sila ng hearing in aid of legislation or investigation in aid of legislation, dumadaan sa betting process. Merong mga preliminary research at preliminary investigation na isinasagawa ang committee bago yan isalang sa hearing o sa committee. Pero ano ang ginawa nitong si Ronald De La Rosa? Bakasyon, hindi niya kagad na-entertain ang letter nitong si Jonathan Morales. Tapos April 25, naglabas kagad siya ng paanyaya sa mga kapwa niya senador at notice of hearing sa publiko na mangyayari nga po ang hearing na yon noong April, kailan ba yon? 30 ba? Ha? Kailan ba nag-hearing? April 30? O, ganun na nga nangyari. Nagkaroon ng hearing pero parang shortcut method ang nangyari. Walang betting process yet Iyan si Jonathan Morales, grandstanding at ang pinakamasakla pa, pinaniniwalaan niya kagad against sa pananalita o testimonya ng mga taga -pidea. Oh, I'm sorry. Hindi pala. Double deadlock rather ang sinasabi niya. Quote and tayo doon. Kasi bakit? Pinaniniwalaan niya yung PIDEA. Tapos pinaniniwalaan niya si Jonathan Morales kaya daw deadlock. Pwede ba yon? Bilang isang senador at dating CPNP, dapat alam mo kung kanino ka maniniwala. Kung kay Morales, kay Morales lang. Kung sa PIDEA, sa PIDEA lang. Hindi pa pwedeng ang dalawang salita na nagbabanggaan ay parehas mong papaniwalaan. Isa doon ang kasinungalingan at isa doon ang katotohanan. At doon ka mamimili. Dapat, Senator Ronald de la Rosa. Okay, tanong ngayon, partner. Oh, sino bossing mo? Mm -hmm. Kasi assistant chief lang siya. O, tanong mm -hmm. okay. Nung no, tinanong siya, partner, ito another question to mga kayubi, alam ko marami pang dapat tanongin dito eh. Dapat tinanong ni Senator Bato, okay, sino ang boss mo? Diba? Si Francia, si Chief Francia. Okay, nandun naman si Chief Francia eh. Tanong niya ni Senator Bato, oh, alam ba ito ng boss mo? Yung operation. Yung operation. No. Yung yung pag-interview, no. ano sagot niya? um, he, uh, Palagay ko, So, hindi, ko. Oh, ayan hindi na. Kasigurado. Hindi sigurado. Hindi sigurado. Palagay uh -oh. ko, kasi hindi naman ko, parang hindi ko naman gagawin ito kung hindi niya alam. Yung, kina, yung uh, pagkatapos mong kinunan ng yung informat mo, Morales, pagkatapos mong kinunan ng mga pidabit, everything, pinaalam mo ba sa boss mo? Sa pagkakatanda ko po. Oh. Sa pagkakatanda ko po. Hindi naman po pwede na... Hindi mo pwedeng sabihin sa pagkakatanda mo ah, uli, sasabihin ko, dati akong pulis. Kapag ako gumawa ng dokumento sa isang bagay about sa operasyon namin, alam yan ng boss ko. Direkta ko yung sasabihin. May chain of command. Hindi pa pwedeng ako, investigador, for example, direkta ka ako sa chief of police. Meron kang team leader. Sasabihin mo sa team leader mo yon At yung team leader, sasabihin yon sa inyong intelligence chief at yung intelligence chief nyo ang magsasabi sa inyong chief of police. At ganun din po ang manual ng Philippine Drug Enforcement Agency. Hindi pa pwedeng tumalun ka kagad sa susunod na mas mataas na rango Lalagpasan mo yung immediate superior mo. Kaya nga may immediate superior eh. Anak ng teteng Morales na ito. Hindi ako magtataka bakit ka andaming naging kaso sa PNP nung ikaw ay uh, PNP pa ah, for irregularity. Tapos na drop from the rolls ka. Tapos ikaw nilinlang mong pumasok sa ang mga taga PDEA kaya ka nakapasok diyan. Tapos nagresulta rin ito sa pagkakatanggal mo. O kasi ganitong uri ng tao meron itong si Morales. Ngayon, bakit natin ini-strike ang kanyang integrity? Kasi testimonial evidence ang ino-offer niya. Sa pag o ng testimonial evidence, ang unang dapat i-establish dyan ng kumukontra sa kanya ay walang katotohanan siyempre yung sinasabi noon by asserting that that person has no integrity at all at ang sasabihin lamang ay puwawang mga kasinungalingan coupled with physical evidence na ganun ang ginagawa ngayon ng Philippine Drug Enforcement Agency. They categorically stated that this Jonathan Morales is lying. Napakasinungaling. At yon ay pinapatunayan nila sa pamamagitan ng mga ebidensyang hawak ng Philippine Drug Enforcement Agency. Tapos itong si Jonathan Morales, kakampihan pa nitong si Ronald Dela Rosa. sa ko sa opisina na hindi malalaman ng ng aking opisina. So alam mo, alam mo. Kasi okay, okay, kung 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 sasabihin po niya, kung ipagtatapat niya rito sa sa kapulungan ito. Kung nakausap uh, pa kami o hindi. You know? iwas na naman, yan ang observation na Atty. Claire dito mga tol iwas siya ng iwas sa mga question na ibinabato sa kanya nitong si Ronald de la Rosa nagtataka lang ako dito kay Ronald de la Rosa is kahit iniiwasan na yung kanyang katanungan, pinababayaan niya lamang magsalita, itong si Morales hindi ko alam kung mahina ba siya o talagang parte ng script nila o basta, ikaw ay haharap sa Senado, tatanungin kita, pero kung ano yung mga dapat mong sabihin, sabihin mo lang baka ganon kaya hindi nagre-react si Ronald de la Rosa. Imposible eh. Nung GPNP ito, grabe ito sa kapulisan. Manginginig ka talaga rito pag pinatawagan itong si de la Rosa, mga tol. Ha? Talagang ang tikas-tikas niyan kasi panahon ni Duterte eh. Lahat ng gusto nilang gawin, gagawin nila. Na ito. Ayun po, bibigyan ko po sa kanya. Itong tanong dapat na, final up. Oo. Ni Sen. Torbato, okay kung alam niya. Dapat... Siya yung leader mo eh. Oo to, dapat tinanong din yung boss. Oo. Kasi ano si si Francis sabi niya wala talaga. Okay. Hindi nangyari ng ganung sitwasyon. No. Okay, assistant chief ka, di ba? Kung totoo nangyari to, simulan sinimulan mo nang gumawa ng pre-operation report. Bakit walang pirma yung, yung boss mo? Oo. Oh. Bakit lahat ng dokumento, siya lang nakapirma. Ikaw lang nakapirma. Di ba? No. Oo. No. Oh. So, ngayon, samantalang... So, doon magtataka na hindi ka team leader. Mm. Sinabi niya mga kayubi doon sa sa interview sa ano mismo sa hearing, investigador siya. Pero sa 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 oh. aking ano, bakit lumabas ito? Itong itong dokumento na ito, nung makita ko nung sinabi sa akin na itong pre-ops, yung authority to operate, nung makita ko ho, na, pini, na pinipresenta sa video, ako ho yung investigador. Oh na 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 sa confidential informant. So yung investigator partner, hindi siya ang team leader. So hindi siya pumipirma sa mga ganung Hindi. Kasi, Tama. Hindi. Team leader lang. Tama. Pero sa katotohanan mga tol, ganito 'yan. Ha? Ang magpe-prefer ng mga documents na usually investigador. Kaya maaaring siya talaga nag-prefer. Pero mali yung script nila. Kasi siya ang nilagay niyang pumirma. Huh? Hindi dapat siya ang pipirma doon. Halimbawa ako, nung ako yung investigador pa, lahat ng mga necessary documents, particular dyan sa fight namin against dangerous drugs, pe-prefer ko yan. Ha? Huh? Lahat yan ako gagawa. Memorandum, pre-operation report, uh, any form of attachment na kinakailangan po doon sa, sa operasyon na yon, gagawin ko yan. Pero hindi po ako pipirma dyan. Except doon sa nakalagay kung talaga ikaw ay investigator on case. Pero sa lahat ng mga forma na yan, ang pipirma dyan, yung team leader mo. And most of the time, ang pumipirma pa nga dyan, kung ang pag-uusapan sa parte ng PNP, yung, investigation, yung, yung, intelligence chief. Pero sa parte na ito, syempre, Philippine Drug Enforcement Agency sila, iba yung structure nila, yung team leader niya dapat ang nakapirma doon. Hindi siya. Bakit siya ang umaamin na pumirma doon sa mga dokumento na yon na hindi naman po siya ang responsible dapat pumirma doon. Kaya doon pa lamang dapat red flag na yan kay Senator Ronald De La Rose. Uh -oh. Ang may karapatan na yes. pumirma doon because siya ang magsasagawa ng operasyon sa nabas. Sana sa yun, oh, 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 oh. na manual yun, partner. Sa manual yun. Alam po oh. ninyo, nung mga unang pagkakataon na dokumento pa lamang ang lumalabas, walang mga ganitong argumento. Di ba? Pero dahil nag-appear siya sa Senado, at sinabi niya na siya ang pumirma rito, kaya nagkakaroon ngayon ng ganitong argumento kasi mali yun. Hindi siya dapat ang pumirma sa dokumento na yon. In short, kung siya ang pinalalabas na pumirma sa dokumento na yon, gawa-gawa lang nila yung dokumento na yon. At wala talagang ganyang dokumento kung hindi gawa-gawa lamang nila para palabasin dahil sa huli, makikita nyo naman ang motivation dito ni Morales. Galit siya kay PBBM, naniniwala siyang adik si Pangulong Bongbong Marcos, dahil sa sinabi ni Rodrigo Duterte kaya para sa kanya hindi dapat ang isang pangulo ayon sa kanyang paniniwala ay isang adik. Nakikita niyo yung naratibo nila pare-parehas ng mga DD sheets. So dapat, so alam, ito, dapat uh -huh. alam ito. Operation. Alam ito si Senator Bato. Oo. Uh -huh. Dahil pulis siya. Uh -huh. Alam niya yung flow. Uh -huh. Na hindi pwedeng investigador ang pipirma ng pre-operation report. Uh -huh. Okay? Pero bakit hindi niya yung tinira? Uh -huh. diba, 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 yun tinira? Diba? Oo. Dapat dapat tuloy siyang linisin. Palagay mo, okay, sige, Anong, kung palagay mo yan, gumawa ka ng pre-operation report, di ba dapat nakapirma yung boss mo dyan? Hindi mm -hmm. ikaw. Mm -hmm. Doon ka na lang sa investigation, mm -hmm. di ba? Pero hindi niya yung tinanong. Di ba? So lumalabas niya yun, di ba? Kung totoo siya yung mga kayubi, yung pre-operation report, si Jonathan Morales lang pumirma. Mm -hmm. Walang control number, mm -hmm. walang composition, walang ibang police na supposed to be mm -hmm. kasama niya sa sa, sa, mm -hmm. sa surveillance or bypass bakit agad pinaniniwalaan? Parang one-man team nga itong si Morales, di ba? Bidang bida sa lahat. Ano ka? Si Jalebi bida sa lahat. Si Jalebi hindi kalbo. Wala pala akong props dito eh. Ha? Eh, ikaw kalbo ka eh. <laughs> Pasensya na sa mga kalbo dyan na. Eh ako, naging kalbo din naman ako noong 2021. Tuloy tayo rito. Ni Senator Bato na existing. Wala nga ng control number. Police ka pa naman. Yun lang yung sa akin, Parno, mm -hmm. di ba? Na sinabi na nga ni sinabi na ni Jonathan Morales, hindi na tuloy. No. So kung hindi na tuloy, bakit nandiyan pa ba yung pre-operation so, so, reform? So, sa so, so madaling salita, sa yung... nangyayaring okay. hearing sa Senado, alam niyo kung sino talo dito, mga tol. Hindi si Pangulong Bongbong Marcos, walang pakialam dyan si PBBM. <laughs> Sabi nga ni Trillanes, hindi yan dapat pansinin ni PBBM, bagkos-focus lang siya at yun ang ginagawa ni PBBM, yung mga problema ng ating bansa. Tayo na lamang, na mga Marcos supporter at loyalista ang magtanggol sa kanya dito sa social media. Pero alam nyo, talo tayo rito dahil pera po ng taong bayan ang nagagasta sa hearing na yan. Tapos to the extent na sasabihan pa nitong si Ronald De La Rosa na ililibre niya ang pamasayan ni Maharluka back in forth sa Estados Unidos para lamang makatestigo dito sa hearing. Pero imo um, gagastos ka ng daang-daang libo para lamang pa-appearin mo ang isang napakasinungaling tao diyan sa Senate of the Philippines. Komento na 'yon kung ganon partner ang pagkalatag ng dokumento na 'yon. Mm. Hindi 'yon partner tunay. Oo. oo 'Yan talaga oo, yun. problema yun. 'yon. Kasi oh. ang mga dapat nag-aapprove doon oh. at 'yung proseso oh. bago partner humantong doon sa mismong operasyon, oh. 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 okay. Hindi hindi aprubado. Oo. Oo. Nang mga... Nang mas mataas, kanya. Mat mataas na ofisyal. Oo. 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 So, nung malabas kasi dito partner, ginawa niya lahat, lahat ng dokumento partner, ha? Oo. Wala siyang kasama. Siya lahat pumirma. Oo. Tapos sabi niya, dinaregion na niya agad. At sabi mo nga, wala ding mga tao, wala. mga tao, pangalan ng mga tao na dapat sasama sa operasyon. Ah. So, sino nga? Wala. Magsasagaw ng sabi operasyon. Mag-isa siya. One man team. Oo. Diba doon pa lang, no. nag-isip na siya na senator ba ito? Tapos umabot ka pa doon sa authority. Now, to... balikan natin yung sinabi ni Attorney Claire. Yung paggawa ng lahat ng dokumento na yan, makatotohanan yun. Ha? Pero hindi ko sinasabing totoo yung allegation nitong si Jonathan Morales. Kasi bakit ko sinasabing makatotohanan? Bilang isang investigador, kami, nung ako'y pulis pa, ang gagawa ng lahat ng mga dokumento na yan. Tapos, ang pinakaiba lamang dito kay Morales na napakasinungaling, hindi kami ang pipirma. Kung sino yung authorized person na pipirma doon sa mga dokumento, sila yung pipirma, hindi yung investigador. Except doon sa memorandum, halimbawa, direkta mo sa iyong chip, tapos meron kang memorandum, kung ano man ang subject doon, at nakalagay sa huli, investigator on case, ikaw ang pipirma. Pero sa pangaparting ito na ipinapakita sa harapan ng publiko ng mga dokumento, tama si Atty. Claire dito. Hindi dapat yung investigator on case ang pipirma kung hindi yung kanyang team leader. E nasaan ang pirma ng team leader? Wala. Instead, pirma niya ang ipinapakita nila ngayon. Di ba kasi nung ngalingan, doon sila sumablay sa script nila. Operate, oh, eh, sabi nga hindi natuloy. 'di ba? Doon na pala malaking question na question ni eh. kaya sabi ko Senator Bato, nung pangalan mo siguro pangatlo kong panood doon ko naramdaman si Senator Bato kung ano talaga yung mm -mm. pwedeng maging motibo sa pagpapatawag ng hearing na to. Kasi nung sinabi niya na nag-exist tong dokumentong to partner. Mm, -mm. Ang nangyayari diyan Sinasabi niya na, parang dumalabas na yung sinabi ni Pangulong Duterte doon sa prayer rally na meron siya nakitang PIDEA report. Pinatututuhanan niya na. Ngayon, yung sin, parang pinasisinungan din naman niya yung sinabi ng PDEA mm -mm. na wala nag-e-exist. Oo. Uh -huh. O, kanino kakampi si Senator Bato? Uh -huh. Sa PDEA na nagsabi na wala dokumento, okay Pangulong Duterte na close niya. Oo. Uh -huh. Doon sa hearing partner, niyo. Si... maganda yung point na yan ni Sen ni Attorney Clara, ha? ha? Kanino maniniwala si De La Rosa? Doon sa mga nagsasabi na peki ang dokumento o kay Rodrigo Duterte? na sumusuporta ngayon o pinaguhugutan nitong dokumento na pinapakita ni Jonathan Morales? Siyempre, alam na natin ang sagot dyan. Huwag na tayong magbulahan pa. At hindi totoo yung sinasabi nitong si Dela De, La De La Rosa na walang sino man ang makakadikta sa kanya. Wala pong katotohanan yon na didiktahan siya ng mga Duterte. Tahasan ko pong sasabihin yan. Ngayon, kung idedemanda ako ng Senator Ronald Dela Rosa, eh so be it. Totoo naman yon At walang paninira sa sinasabi ko. Huwag din kayong onion skinned. Eh siguro hindi naman kayo magiging onion skin sa akin kasi hindi niyo naman ako katulad ni Maharluka. Nakakampi niyo kunyari nagagalit sa inyo, kaya naman kunyari nagtampo kayo. Yung napakahalagang hearing sa paningin niyo sinira lamang ng isang Maharluka. Pero inyo nagpaapekto siya for more than 10 minutes. Nagsalita doon ng unnecessary. Dahil lamang sa mga sinabi ni Maharluka sa kanya sa social media. At take note, sinabi yon ni Maharluka in the middle of the conduct of hearing. Akalain mo may time pa yung mga staff nitong si De La Rosa na tingnan yung post ni Maharluka at isingit ito sa hearing. Ano meron doon? Scripted ba talaga na sa panahon ng hearing ninyo mag-grandstanding ang pangalang Maharluka? Sen. Batolamba, ang nandoon Oo. at nagtatanong. Mm. Wala yung mga miyembro ng Wala. niya. Even yung kanyang ano, partner. Uh, subcommittee. Ng ano. Wala. Wala. Kaya nga dapat, kung ikaw ay close kay datong Pangulong Duterte na siya nagsasabi na may PDEA document, di ka dapat pala nagtanong dyan. Mm -hmm. Di ko agad na-realize yun eh. Kaya sabi ko, babalikan ko to. Kasi mm -hmm. talagang, lahat ng yung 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 papano ito, mm -hmm. yung flow, inexplain na kasi sa kanya. Maganda yung point ni Attorney Claire, di ba? Sa madaling salita, walang moral ascendancy itong si Dela Rosa para imbestigahan ang hearing na 'yan. Ang dokumento na 'yan, rather. Bakit? Eh ang nagsasabi na totoo ang dokumento si Rodrigo Duterte. Eh, eh boss niya si Rodrigo Duterte hindi siya magiging chief PNP nor magiging senador kung hindi dahil kay Rodrigo Duterte. Kaya hindi maikakaila na merong bias dyan. Kahit anong sabihin niya na walang bias, meron at merong makikita ang tao dyan kaya dapat hindi siya ang nag-iimbestiga nito. Saka may punto rin dito itong si Atty. Claire. Maya ano? Ewan ko kung nabanggit niya na. Baka naglaps lang sa isip ko. Sabi niya, eh bakit direkta kagad alam nitong si Jonathan Morales na kay Ronald De La Rosa kaagad ipadala yung letter. Bakit hindi man lang sa Senate of the Philippines? Bakit kay Ronald De La Rosa kaagad copy furnish yung kanyang letter kay Director General Lasso? Hey, kasi mga kayubi, kaya ko to alam kasi sabi ko naghihiling ako about drugs. So alam ko yung flow. Tapos inexplain din ni General Lasso. Na bakit ka didiretso doon sa DDG uh, GO? Mm. 'Di ba? at that time si uh General uh, Carlos Cadapan. Mhm. -mm. Kung yung kung mga pinakamataas na position, bakit ka didiretso doon? Binaypas mo yung team leader mo o yung yung pinaka-superior mm -mm. mo. Eh assistant ka lang. Oo. Uh -huh. Doon pa lang dapat nag-question na si Senador Bato. Uh -huh. Pero bakit naggap doon? Diba? ba? Pagkagap, nako partner ito pa. Sabi niya, um nung nakita daw niya na ipinaskil ito ng isang vlogger, nagulat siya. Susumulat so, siya agad ito ha. Sumulat siya agad hmm, kasi Senator na. Bato. Teka lang. Eh bakit sila tarba agad ang susulatan mo sa kasi si General lang. So, hmm. susulatan mo si General Bato? to? Bakit hindi na lang muna kay Tama. Senator Zubiri? 'Di ba? Bakit si Senator Bato? Kasi kakampi. Atty. Clear, sagutin na kita kasi kakampi. <laughs> At siya ang pinagkakatiwalaan nitong si Rodrigo Duterte dyan. Pero siyempre, kidding aside, committee kasi ni Bato naman ang merong uh, hawak dito sa mga ganitong issue. In fairness naman ha, <laughs> bawi tayo doon. Committee naman kasi ni Bato. Pero ang tanong, alam kaya ayun itong si Morales? Ngayon, for delicadesa, hindi dapat yung tanggapin itong si Bato Kasi alam niya na ang involved dito ay ang mga pahayag ni Rodrigo Duterte na kahit sa ang anggolo tingnan, matitingnan ng publiko na meron siyang bias dito. Di ba? Kaya por uh, delicadesa sana, yan ay nirefer niya sa subcommittee man lamang kung, kung gusto nila talagang mangyari ito. Sa subcommittee kung saan mag-i-inhibit siya sa presensya niya dyan Hayaan niyang ipagkatiwala niya doon sa subcommittee chairperson mangyayari. 'Di ba? Parang katulad kay Robin Padilla, since hindi kaya ni Robin Padilla, yung maaaring mangyari doon sa talakayan about uh, charter change, gumuo ng subcommittee at yung subcommittee na yon, hindi niya pinapakailamanan. Dapat ganun ang ginawa dito nitong si Ronald Dela Rosa kung talaga nilang gustong palabasin ng totoo nang wala pong biases kahit kanino man. Hmm. Nilabas nila yan. Ngayon, bakit ako sumulat? Hey, teka muna, wala akong kinalaman dyan. Sumulat po ako kay, kay Director General Lasso. Talagang sinabi ko po sa kanya, magmula nung sabihan po ako nung April 2, nanlamig po ako talaga no, nung, nung makita ko. Kaya, ang ano ko doon sa ano ko, sa pamilya <clears throat> ko na ano, ang pasya po namin, mag-anak, ipaalam sa PIDEA, ito po yung sulat, to. Oh. Sinulat ko po hmm. si General Lasso. Bakit ang sinulat also... si General Lasso? Parne sa kape, tumay Sagot nga dyan ni General Lasso, di ba? Puro kasi nungalingan yung nasa sulat mo. Kaya bakit sila mag-iimbestiga? Ano ang magiging basis ng kanilang investigasyon? Dahil puro kasi nungalingan naman yung mga sinasabi mo, hindi tumutugma doon sa katotohanan. Si... ah diba? si uh, Sumulat! Si... Si, si, ano, si, si Jonathan Morales. Kiss. Nung nakita niya, nagawa niya, okay. nakaskill, mm -mm. natakot daw siya. So para ang gusto niya is uh, patawag siya ni General Lasso at tungkol dun. ba? Diba? Tapos, itong si ano, si si General, uh, si, si, Senator Bato, binigyan niya kopya. Kaya takakataka -taka ko, ba, bakit si Senator Batu? Sagutin ko ulit, Atoro Niclero. Kasi, syempre naman, eh, boss niya si Rodrigo Duterte. <laughs> Bahala kayo kung paniniwalaan niyo ako. Patya. <laughs> huh? Eh wala pa naman sa committee niya yung hearing, mm. yung issue. Mm. Bakit? Diba? Okay, isa yan ah. Bakit sa kanya? So ngayon, pa, pa, uh, uh, partner, oh, ang ah, sabi pa niya, um, ah, sina yung tanong ni Atty. Claire, tingin ko naman hindi siya naghahanap ng kasagutan talaga doon. Kasi, in fairness naman ah, parang wala yung pinagkaiba sa mga nagreklamo kay Kibuloy. 'di ba sumulat sila kay Risa Ontiveros. Lumapit sila mismo kay Risa Ontiveros. Ganun lang po 'yon. Pero ang problema kasi dito kay Ronald De La Rosa, alam ng taong bayan kung kanino ang loyalty niya. At alam din ng taong bayan na ang naratibo ni Rodrigo Duterte ay laging pinaniniwalaan nitong si Senator Ronald De La Rosa. Kaya wala siyang moral ascendancy dito. Merong conflict of interest na tinatawag sa pagkakataong iyan. Kaya dapat hindi niya tinuloy sa level niya ang hearing na ito. At sinasuggest nga natin dapat may subcommittee na lang dito. Pero hindi dapat ganun eh kasi hindi naman ito na of national interest concern. Di ba? Ang tagal-tagal na, 2012. Assuming for the sake of arguments, but I am not saying that this is true na kung gumagamit nga ng illegal na droga si Pangulong Bongbong Marcos, it matters ba ngayon? Di ba hindi naman? What matters is what is today. Kung ano ang nakikita natin sa Pangulong Bongbong Marcos, that's matters most, di ba? Nakaraan ay nakaraan. Bakit nyo nga halungkating ngayon yun? Para lamang palabasin na masama ang isang tao. Paano kung sabihin na ang mga politiko na ganito ay, for example, na-convict ng libel, na-convict sa ganitong krimen, nabigyan lamang ng pardon, di hindi rin sila deserving maglingkod sa ating bayan. Katulad ng kinakampihan yung si, si Robin Padilla. Di ba si Robin Padilla is convicted of a crime. Pero binigyan lamang siya ng absolute pardon itong si Rodrigo Duterte. Kaya siya nakatakbo sa pagkasenador. Oh, kung gano'n ang pamantayan palagi natin, nahalong katin natin ng nakaraan, eh, tanggalin na natin ang kasabihan na everybody deserve, deserve, a second chance. Pero hindi ko sinasabing totoo yun kasi hindi naman talaga totoo. For the sake of arguments lamang para sa mga tangang DD sheets. Ha? Kung makikipag-argumento sana kayo, yun ngayon. Ngayon, nahamunin nyo si Pangulong Bongbong Marcos magpa-drug test. Ano ang basis? 2012? Ha? Maghanap kayo ng bagong basis ninyo. Dahil unang-una, noong 2021, nagpa-drug test si Pangulong Bongbong Marcos. At negative ito. Kung questionable sa inyo ang result ng drug test nitong St. Luke's, St. Luke's ang tanungin ninyo. Bakit ganun ang drug test? Result ni PBBM. Hindi si Pangulong Bongbong Marcos ang bibigyan nyo ng verden para patunayan lamang sa inyo na hindi siya adik. Dahil kahit anong gawin ni Pangulong Bongbong Marcos, hindi magbabago ang galit nyo sa kanya eh. Pag lumabas na negatibo si Pangulong Bongbong Marcos at pagbigyan kayo sa drug test na yan, titigil ba kayo? Di ba? Hindi naman. Hindi kayo titigil dahil ang layunin ninyo talaga, patalsikin si PBBM at iupo si Sara Duterte. Sabi pa niya dito na, sana pa yan? Okay, teka lang ha. Sana ba tayong potion? Okay. Meron pa siya mga sinasabi partner ito. Bakit, ito, ito, sinabi niya pa na, kinausap daw niya itong si si um, Francia. Mm -hmm. At yan ang sabi niya, kinausap niya. Pero part, mga kayubi, ha, pansinin mo, di siya nagsalita, ang gusto niyang unang pagsalitain, si Francia. Paunahin muna natin siyang sumagot, kasi may sasabihin din ako. Sa, yung mga unauthorized disclosure of that, yan nakalagay sa meaning ng confidential. So, totoo ba na ikaw ang team leader niya ng IIAS uh, at the time? Uh, Your Honor, uh, maganda po hapon po. Una yes. Una. Uh, ako po ang hepe noon ng Investigation Division of the Intelligence and Investigation Service. Totoo din po yung sinabi niya, si dating agent Morales ay assistant chief ko po. Ako po yung hepe niya. So, yung yung kina yung uh, pagkatapos mong kinunan ng yung informant mo Morales pagkatapos mong kinunan ng mga affidavit everything pinaalam mo ba sa boss mo sa pagkakatanda ko po sa pagkakatanda ko po hindi naman po pwede na kikilos ako sa opisina na hindi malalaman ng simpleng sagot lang ang kailangan diyan eh hindi yung logic mo ang tinatanong sa iyo ni Dela Rosa, alam ba ng chip mo? Di ba? Bakit mo sasagutin ng ganyan kagad magpapaliwanag ka? Pwede mo naman sabihin, yes sir. Pero hindi, grandstanding. At hinahayaan ka nitong si Dela Rosa. Ng aking opisina. So alam mo, alam kung, mo, alam kung, ay, ay, mo, kung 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 sasabihin po niya kung ipagtatapat niya rito sa sa kapulungan ito kung nagkausap ba kami o hindi bago itong hearing na ito. Ayun po, bibigay ko po sa kanya. Kumakapa siya eh. Okay. Nangangapa. Sinabi niya, kinausap niya. O sabihin niya po, uh, Sir, uh, uh, Sir, na... Katanong ang sagot doon ni Frank, Francia Franca. Ha? Hindi sila nagkausap. Meron siyang ibang kausap. Pero sino pinaniniwalaan ni Dela Rosa dahil biased siya? Si Jonathan Morales. But anyway, mga tol, panoorin nyo po ang buo ng vlog na yan. Maganda yan. At yan, isasuggest nitong si Attorney Clear na dapat kumuha ng abogado itong si Maricel Soriano. At wag siyang pumayag sa pangaabusong ginagawa ng Senado ngayon. Grave abuse of discretion yan. Pero ininyo, out of topic, ipapatawag mo, pwersahan ang tao. Kasi ganyan ang nangyayari sa Senado. Eh. Pag hindi ka lumap nag-apir after several invitations sa'yo, eh, kukontempt co ka ng mga yan. Mapipwersa ka ngayon dumalo. At ang punto doon, hindi dapat dumalo si Maricel Soriano kung si Atty. Claire ang tatanungin ninyo. At kung ako rin ang tatanungin ninyo, hindi dapat. Dahil yan ay nakaraan na. 2012 pa yan. I am not saying na naging adik si Maricel Soriano. Pero definitely na-depress siya nung mga panahong iyon. Tapos hahalong katin mo, Senator Ronald De La Rosa yung parte ng buhay ng isang tao na napagtagumpayan niya na, ibabalik mo, hindi lamang sa inyong dalawa, kung hindi sa harapan pa ng publiko. Anong pagkatao meron ka, Senator De sa para gawin mo yon? Di ka ba naaawa dun sa tao? Matapos na dumanas ng depresyon? Hahalungkatin mo ngayon yung buhay niya? Para ano, muling dumanas ng depresyon? Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang. At hindi ko po iboboto ito pong si Senator Ronald De La Rosa sa 2025. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now mga tol.